Kakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 3 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Babe, I wanna catch on fire. Burning
Alright, maraheda pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay. Morning edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes, November 5, 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo ngunyan. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi asin man po tabi sa 1080 o 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. We are live sa 88.3 DWJ 1FM Legazpi City. Duman sa mga parantabay niya to mga drivers on the road na kantabay ngonya na pagkaaga po ninda Martes. Good morning sa mga kababayan niya tong nagsisilibrar kan sendang mga kumpleanyo, birthdays. Maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Maligaya na happy pa. Duman naman sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin po tabi, duman sa may mga kasiributan ngunyan. Ano man ang sendong pinaggigibo sa sendong mga harong. Sana po nasa marahi kitang kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin anuman na kitibaadan sa satuyang mga buhay, tuyang mga hawak ka. Mantang nakaantabay ka mo sa 88.3 DWJ o 1FM. 1FM po tabi, 1 lang yan. Ano na palan? Ano na o ta, nagpapasuruhay na naman kamo sa Facebook. Sige ang pasuruhay ba anin do sa Facebook na kisyo may ano yan, igwa po tabi nin ano ini? So matukaw na o daipa. The point is siring mas nakasimple kay ni mag-alat kita. Alatun takon ano mananggad. Maray na agaman si Mrs. Yang Yang. Okay? Good morning. Alatun tapo ang magiging kakaabutan kay ni. At iyon ang pinakamagayon. Iyon pinakamagayon po. Aramon tapo. At kasuhapon, ali ako dyan sa City Hall. O may mga kaulay man kita kasuhapon dyan. Good morning, Ma'am Ning, ha? Si Ma'am Ning sa City Comelec. Maray na aga. Sa kuya pa rin nakaantabay, oral daw, oral daw sa kuya po nakaantabay ini si Ma'am Ning. Sige, maray na aga. Ako ngaya, pag kaito ngaya, Ning, tapos ngayon ganyan nga, rose na. Natasabi ko. Ganun mo yan, kapos na sana ngaya na problema kan mga nagsurumitir kan certificate of candidacy. Ang pigahanap ako. Ang mister kay ni, kagawad man ata sa barangay. Kagawad man ata sa barangay. Di ba? Maray na aga po sa Sendo Gabos, ha. Bastang kaulay ko siya kasudma, bata nag-uuro isnak ako. Nag-uuro isnak ako sadma. Di alangan man na akuan mo, sige. Siring kita kayan pag ano yan, mga amigo yan sa City Hall, maray na aga. Ang magataga City Hall ngonyan, siyempre aram nindo po tabi, talagang ganun talaga yung buhay, no. Nagahalat kita kan ano man po ang posibleng mangyari at sa Supreme Court baga ang katotohanan po tabi digdi is daog si dating Gobernador Noel Rosal, daog si Mayor Raji Rosal duman sa kaso sa Supreme Court. Ang issue po tabi dyan is yung pananao po tabi nin kwarta duman sa mga nintabang, duman po tabi sa mga tricycle driver tapos senior citizens na konsain
Diskason ko daw ini ngunyan tapos naman adi. Dahil naman kita digdi ma subjudice rule. Okay? Diskason ko daw ini. At akan mga nakalihis, dahil ko na discuss because busy baga kita tamay so bagyo, da diretso. Taon-taon na ining bagyo ha. Di ka mo magparahara dit an bagyo sa tuya. Wala man inyan. Di man makapiktar yan sa tuya ha. Oran lang siguro. Di man makapiktar sa to an bagyo. Okay? One. Pasadahan ta po ini. Atawan ko kamunin giya, giraray, tama-repress kamo kan sa indong mga karaman. Kunata matukaw tabi si Attorney Pido Garbin bilang alkalde kan Legazpi City. Nagpo ng kasong ini kan election period dapat baga may inapod kita na election ban, spending ban. Di ka pwedeng gumastos maski ka po tabi mayor o nakatugaw ka po tabi sa posisyon, lalo na di ka pwedeng gumastos sa panahon kan sakop nga kan 45 days na election ban. Si Mayor Noel Rosal siyempre kayto mayor pa siya, kayto baga panahon kan pandemic, sige pa so tarauhan, tagabos naman nagtatao ngunyan ang nasala siya dumanta, dahil siya naghagad, nasala siya dumanta, nanao siya sa tricycle driver. Tapos po tabi, sa mga senior citizen, in kantidad na 3,000. Na kung sain, bawal na sa panahon na ito, election ban, unless otherwise, na si Mayor Kaito Noel Rosal, naghagad siya ni Notice of Exemption nan mapaluwas po tabi kayan, iyo po ang Commission on Elections. Day po ito, day po tabi siya nagtao. Taan pagtubod niya, epektibo so Bayanihan Aswan Act na rule iyan, sabi ko ni Bagasendo po tabi, sa ruling, special laws, tabi, mas alangkaw iyan duman sa inaapod na general rule. Pero dahil na ako dyan, dahil na po tabi kita dyan mag-urulay ta. Sabi ko sa endo po, bako man ako abogado. Bako man kita abogado. Sa mga abogado lang maurag kayo ni mag-interpret kung ano ang gustong sabihin. Pero aram taman, nasiring kayan. Takita baga may mga nagbabasa man kita ng libro, ng batas, tabi lang broadcaster kay pohang ka po tabi na magbasa ka nin batas. Tangan idaday ka masala, may giya ka, may guide ka po, lalo na kung ika-komentarista. Duman nangyari iyan. So, may nagpetisyon si Seto, so nagkandidato baga Darwin. So taga Bangkiruan, lingaw ko na sa pangaran. So tricycle driver, nagkandidato na napirdi man. Nagpetisyon, nagkaso siya po tabi sa Comelec, inuyunan po kan mga division kan Comelec, then kan Inbank. Malangan nahali baga si Gov Noel Rosal nin sa laog din 5 months na pagtukaw bilang gobernador, nahali siya. Duman. Okay? So nagparahalat po yung court, yung mag-ibong nalado duman sa magiging disposisyon po tabi kan Korte Suprema. Nagluwas na po tabi because before bagyo ng gad na Christine, yaon si Christine, nagluwas po so desisyon kasarabay duman sa kasarabay po tabi duman sa TRO na konsein, sabi kang Comelec, so mga may disqualification ngaya, dapat dai na isabay sa balota. Disqualified niya sila. Nagpetisyon giraray sa kampo ni Gov Noel, nanggana sinta duman, may TRO. Pero anong sabi ko sendo, ang TRO po tabi, that is only last kon pirang bulan. Pwede ng desisyon ng gihapon yan kan Korte Suprema. Kaya nanggana siya duman, nakakuha siyang TRO, pero duman sa kaso niya na original na kaso na disqualification about sa spending ban is
PRD siya po tabi naman. Nadamay niya po tabi si Mayora, kasabay po tabi si Alvarizo. Sindang tulo. Sindang tulo. Pabayaan mo si Vice Mayor, Acting Mayor Bobby Cristobal. Taday man talagang duman, kasabay. Okay? Taday man talagang duman. Ngunyan, ano ngayaan mangyayari, nata nga yata, mahapot ka mo, day na kita magparapasuruhay dyan na pirding ngaya matukaw. Hindi ho ganon yung line of thinking ta. Pagabot yan. Nata po tabi ta ginibukan COMELEC na indecision po tabi. Tapos hindi may authority sinda na magdesisyon sa kaso pagabot sa election case. Sinda po tabi. Maduman ka lang sa Supreme Court tangani na mapatunayan kung totoo yan, kung tama yung decision kang COMELEC, iyan ang legal remedy, which is PRD si Gob Noel. Ngunyan, ang issue ngunyan po, dua, inda ko lang kung may magkwampa kayo hindi duman sa Supreme Court, ano? Ang issue, sabi kang COMELEC, si Mayor G. Rosal disqualified from the very beginning. Before pa nag-eleksyon, dapat po disqualified na siya. Kasi may kaso nga ni. Yun po, disqualified na siya. So therefore po, ang ruling kang COMELEC, dainin G. Rosal na kandidato para mayor kan Legazpi, siya po tabi disqualified from the very beginning. Ang saya po tabi na COC disqualified from the very beginning. Duman po naglaog po tabi. So kaso, so decision kang COMELEC na ang labanan sana po between Attorney Pido Garbin tapos si Imperial na sana. Iyon na sana ito. Tora na si G. Rosal disqualified from the very beginning. Iyo po ito ang decision kan kan COMELEC. Yan ang decision kan COMELEC. Di narangon yan sa Supreme Court. Man nga pwede. Nga siring kayan. Dapat ang ruling kayan, saan kayo nakakuha na PRD ng gana. Iyon po malinaw. Kaya pinagdidiscuss ko yung digrisendo, tangani na masabutan nindo. Di ko nipag-discuss, poon pa ka ito, why? Kasi nasa korte yung kaso. Tapos na. Tapos na. Pwede na kitang mag-discuss, tapos na Gustong sabihin, disqualified si Mayor G. Rosal from the very beginning. So, duwasa na po talaga. Kung sususugon mo, wala man yung batas na nagsasabi na ang PRD pwedeng magtukaw. Disqualified. Ang question naman ngunyan, to be fair, ang question naman ngunyan, papaano sa COMELEC, iyo po ang nagpasumpa kay G. Rosal kung void po tabi yung sa iyang COC void from the very beginning, void ab initio o from the very beginning po. Dapat ngaya ngaya pigpasumpa si G. Rosal bilang nanggana. Gustong sabihin, pag ikaw kang pinasumpa, gustong sabihin, counted, so COC. Duman po yan, ngunyan duman yan po tabi, maghaharapotan sa Korte Suprema Giraray. Nata sa siring kayo ni. Pero iyan, po tabi, nasa pudir na yan ni acting Mayor Bobby Cristobal na. Siya sumaapekto ng digdita. Kung sususugon ta, duman sa duwang isyong pinaglatag ko sa indo po tabi kasubago, kung arin duman, tan sinusugang kang COMELEC, pati suruling kang Supreme Court, void from the very beginning. Ano pang pwedeng gibuhon, remedyo? Dahil pa po nagluluwas so black and white na decision kan Korte Suprema, so binutuhan po kan mga justices, dahil pa nagluluwas. Kaya dito pa aram.
Ngunyan, si Vice Mayor Bobby Cristobal, pwede siya po, ay si Mayor Bobby Cristobal, pwede siya ngunyan, si Mayor G. Rosal, suspendido na ka nakaagi pang mga bulan because balin another case. 1 year siyang suspension. So ngunyan, si Anapiklado Digdi, si Vice Mayor Bobby Cristobal, dapat na file sa girarinin petition po tabi na day pwede na siring kay ni. Iyan ang mga argumento na pinag-cite ko sa Indo po tabi na day pwede ta may pinasumpang mayor. Dapat kung may pinasumpa, may sinuspender na mayor, dapat ako because succession rule and pwede tang i-apply. Rule of succession po tabi ang dapat tang i-apply. O nasa kay acting Mayor Bobby Cristobal yan, bako na po sa lado ni Mayor G. Rosal. O tas siya suspendido na 2 na kaso. Kung ako ang para kay Mayor G. Rosal, di naman ako makuhaan. Alaton ko na lang po tabi yung 1 year suspension, nagdaragan po tabi birang Mayor Giraringon yan. Sa lado man ito ni Pido Garbin, ang pisusugan ninda po tabi, yung decision kang kumilik na from the very beginning, wala po ni G. Rosal na nagkandidato sa Legazpi City bilang mayor, kasi from the very beginning, yung certificate of candidacy niya not valid. Ta-disqualified siya because sa pananaon ng kwarta yaon siya naman. Di ba? Nasabutan na nindo po. Ngunyan, onin na ang siste. Ta sodma maginso mga tayan ako sitil kasudma. May mga kaulay kita de ko nangaranan saro-saro po. Na kami nga naghahalat nga kung ano ang magiging kuan. Kung siya na nga tukaw, alimbawa sa mga department heads, mga empleyado, kung siya nakatukaw, dapat, yaon, masunod ka mo. Talanganin man, alimbawa, ang tukaw dyan si Atty. Pido Garbin, o ni ang gusto kan alkalde, bagong alkalde, o ni ang gusto, iba man so pigigibo nindo, hindi man sa magugusto kaan. Masunod ka mo po, iyan po ang chief executive. Ngayon ang pinaghahalat na lang po, tabi, as of now, inda sa nakon kansarong simana, dahil pa man po nag-abot talaga so formal na decision po tabi. Dapat naka-black and white yan, hindi naman pwedeng press con lang, naka-black and white. Kaya po tabi, dahil pa man talaga makatukaw si Atty. Pido Garbin yan sa City Hall bilang mayor. Kaya baga sabi ko sendo, alatunin do, dahil kita magparare-react. Dahil na kita magparare-react po tabi digdi. Alaton ta na lang kung may luwas po tabi na desisyon yung Supreme Court black and white sa kampo po tabi kan respondent sinda dating Governor Noel Rosal, Mayor G. Rosal, na iyo talaga ito ang desisyon po tabi na taram kan PIO kan Supreme Court sa sarong parang press conference, subiit. Tapos kay puan pa na mag-convince ko medikdigdi, tangani na pasumpaon po tabi yung bagong alkalde, si Atty. Pido Garbin. Sa oras po na kuan siya, makatukaw siya po tabi this November, sundo lang po sa tabi siyang June 30, 2025. Dahil naman siya pati maka-outruta, dahil naman siya nagkandidato. Siya baga po tabi, nominee ka na kumikol, second nominee ata. Ang pinakandidato po so siyang bayaw. Di ba? So adatunta na lang po tabi, tanganing dahil kita magparairiwal digdi, dahil ka mo magparagiribo, dahil kita magparagiribo nin mga istorya dyan sa Facebook, makanos ipaliwanag ta sa tao kung ano po ang pwedeng mangyari. Tayo po tabi, realidad. Realidad na dapat hampangon both parties. Sa lado ni Mayor Noel Rosal, sa lado ni Mayor G. Rosal, so mga supporters, dapat akoon po tabi na ini talaga ang reality na mangyayari. Ranang kitang magigidibo dyan. Sa lado naman po tabi nato ni Pido Garbin, nasa sa iyo naman kung ano ang dapat niyang gibuhon bilang alkalde sa laog nin pirang bulan na sana. 8. O day nangani, tapit sa 5 na ngunyan. Sabi yung tang 7 bulan,
na matukaw siya bilang alkalde. Nasa sa iyan po tabi ang pagtimo naman. Siya naman ang boat captain. Ngunyan, siya ang timonel. Diba? 26 minutos makalampas ang alas 6. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 31 minutos makalampas ang alas 6. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye, dumit mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab-Gone. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gone. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Kita sa honesto Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo, dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, maghintay ng servidor.
yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Alright, balik ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini. 37 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang programang Tingog din Barangay sa 1FM, simulcast over DWRL EM 1080 kHz. Oni po, so Tropical Cyclone Bulletin Number 5, Severe Tropical Storm Marcy, Yinsing, issued 5 AM today, November 24, valid for broadcast until the next bulletin at 11 AM today. Si Marcy po is slightly intensify and is nearing typhoon category. Ang sa iyang lokasyon po tabi, Bicolon tanay ni, ang sentro kan severe tropical storm Marcy, pinagkakarkulo susog sa gabos na available na data na nasa 735 kilometers east of Baler, Aurora. Ang nasa 15.7 degrees north, 128.5 degrees east. Ang saya po tabing sustididong paros nag-abot sa 110 kilometros kada oras harani sa sentro. Gustines nag-abot sa 135 kilometers per hour. Central pressure po tabi of 975. Ang saya po tabing movement northwestward at 25 km per hour. And strong to storm force winds extend towards 580 kilometers from the center. So, ang langi lang po tabi kini nag-abot pa sa 580 kilometers. Gustong sabihon, from Bicol to Manila. Siring yang kahiwas. Lampas pa sa Manila, no? Tropical wind signal number 1. Sa Luzon po tabi, Batanes, Cagayan, including Babuyan Island, the northern and eastern portion of Isabela, Macunacon, San Pablo, Palanan, Dinapige, Santa Maria, Cabagan, Tomawini, Santo Tomas, Iligan City, Dibilacan, San Mariano, the northern portion of Apayao, Santa Marcela, Lona, Calanasan, Flora, Podtol, in northern portion of Ilocos Norte, Pagudpod, Dumalneg, Adams, Bangi, Burgos, Pasakin, Asin, Bintar. Aha. Iyo po yan ang may storm signal. Ano pa? Ano ini? Severe winds, wind signal 1 pa. Sige. November 5, Ilocos Aurora and Camarines Norte. Tomorrow po tabi, November 6, Ilocos Region, Quezon, Camarines Norte, Camsor, and Catanduanes. Abay, preemptive. Malangkaskaskan pag-asa. Yeah. Makaskason preemptive pag-asa. Aram din do po tabi
Oni, sa panahon na siring kay ni natig baragyuhan, ako na rurumduman ko si Congressman Joey. Iyo, sa panahon na siring talaga kay ni, pag may mga kalamidad, narurumduman ko si Congressman Joey Salceda, kan dating gobernador ini. Maski na di kan congressman di man nagpapabaya yan. Nagpo-post yan. Minsan, sinasabi kan iba na, ay, bako ka man niya so governor, ikaw niya congressman. Hindi ho. Bilang public official, talagang kaipuhan. Minsan baka ako nalilingawan, o siya po, mas nainot talaga siya because mas aram niya yung nagiging forecast because siya po tabian champion sa disaster preparedness. Kaya iyan po, pag siring kan kalamidad, minalawag tulos sa sakuyang isip kung si Congressman Joey Salceda dayan matutunong na kuan. Duwang aldaw pa nasa evacuation center na yan mga taong yan. Dayan ki matatrap sa baha. Yan naman ang totoo. Yan naman po tabi ang totoo eh. Diba? Ora dyan ki matatrap sa baha. Because sa tuya po tabing ano ba yan? Ang satuyang concern ngunyan. Alat ko na ikwanta ko na. Iyo. Ang satuya po tabing concern ngunyan. Pag alat ko na. Sige, dali lang ta. Ikuan ko na ini sa ko yung mga pirang minuto. Okay, yan. Sabi ko sendo po, ang sa tuyang pinaka-concern ko niyan, pag-abot sa siring kaining klase nin kalamidad. Bako po yung bako po tabi yung ang pinaka-issue digdi, bako po tabi yung so ano ba yon? Nakagibo lang kita nin way ngani po tabi na maibakwar so tao. Mapakaon ta so tao. Ang pinaka-target tagdigdi po tabi is zero casualty. Which is iyan po so pinunan ni Governor ni Kong Joey kayto. Kaya nga ibaga sa laog din pirang taon naging champion so Albay. Minsan nga ni dahil napigsasabay so Albay because of that. Then iyan nagdarayan sa national level. Kaya lang ako namumundo po during the time kan pagrapado kan Bagyong Christine. Dito naman pwedeng basulon sa pag-asa why? Paano mong babasulon sa pag-asa kan Bagyong Christine? Domingo pa sana, tinataram na kan pag-asa na ang bagyong ini dahil man kita maapektaran talaga. Ta forecast nga ni dahil man talaga malanpol talaga sa Bicol. Arayo man sa lanpol, do man sa Northern Luzon. Ngunyan, ang daradarang nga kaining oran, may ibugon. Sabi kan pag-asa. So, anong dapat gibuhon kan? Alimbawa, ika bilang mayor, gobernador, anong dapat mong gibuhon? Makikipag-coordinate ka sa pag-asa, then sa mga disaster official, tangani po na magkaigwanin sarong solusyon, bako na duman preemptive an apod anapod duman, iyon pinagapod na forced evacuation.
Alat ko na maputol kita ta si Merx. Yaon si Merx. Alat ko na. Yaon si Merx Lubindino. Police Staff Sergeant Merx Lubindino Jr. Nasa linya. DWGO Live Report. Merx, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Ang isang buwang kampanya laban sa droga ng Police Regional Office 5 noong October 2024 ay matagumpay na nakakumpiska ng mga illegal na droga na nagkakahalaga ng 9,491,208,000. Ang kabuang halaga na ito ay kumakatawan sa pinagsamang resulta ng 121 operation laban sa droga na sinagawa sa rehiyon, kung saan naaresto ng unit ang 118 na individual na sangkot sa illegal na droga. Ang mga operasyon ito nasamsam ang 1,335.766 grams ng shabu at 49.358 grams ng marijuana. Batay sa datos, ang probinsya ng Masbate ay nakapagtala ng pinakamataas na halaga ng nasamsam na droga na umabot sa 4,553,023,000.20. Sinundan ng Camarines Norte na may 2,211,564, Camarines Sur na may 1,035,239.20, Albay na may 512,108, Catanduanes na may 117,422.40, Lungsod ng Naga na may 191,252 at Sorsogon na may 8,500. Ipinapakita ng mga statistikang ito ang masigasig na pagsisikap ng PNP Bicol sa pamumuno ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director sa paglaban sa illegal na droga. Bukod sa pagpapatupad ng batas, ang PNP Bicol ay naglalayong ding tulungan ang mga individual na nadadawit sa paggamit ng droga sa pamamagitan ng paggabay sa kanila tungo sa pagbabago gamit ang mga programang pampamalaan na naglayon sa rehabilitasyon at reintegrasyon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Marcolito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. At salamat Merx sa report ali dyan sa Campo Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, so duro-diretso ang tanagay din eh. May report pa digdi. Inisipon ako. Si Ma Rodriguez. O na. Okay. May report si Ma Rodriguez. Ano dyan sa luwas sa pagbulusok ng trust rating ni BP Sara resulta ng kawalan tiwala ng maraming Pilipino sa bise. Ayon sa isang kongresista, Ma Rodriguez. Sa report. DWGO Live Report. Kamin. Naniniwala si Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano na ang pagbulusok ng trust rating ni Vice President Inday Sara Duterte ay maliwanag na resulta ng kawalan ng tiwala ng nakararaming Pilipino sa pangalawang Pangulo. Ito'y bunsod o mano ng kabiguan nitong may paliwanag ang questionableng paggastos nito sa milyong pisong confidential fund. Ayon kay Valeriano, Chairman ng House Committee on Metro Manila Development, maging siya ay hindi na rin nagulat sa pagbaba o pagbulusok ng trust rating at performance rating ni BP Sara dahil na rin sa samut-saring issue na kasalukuyang kinakaharap nito na nagkaroon ng malaking impact sa kanya bilang pangalawang Pangulo.
Pagdidiin ng mambabatas na ang patuloy na pagbagsak ng trust at performance ratings ni BP Duterte batay sa pinakahuling survey ng Okta Research ay nagpapakita lamang anya ng patuloy na kawalan ng tiwala sa kanya ng mga Pilipino. Bunsod na rin ang kawalan ng transparency ng Vice Presidente patungkol sa kung papaano at saan ito ginastos ang milyon-pisong confidential fund. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez, sa report. DWGO Live Report. Si Nestor Kagitla, 2 dayuhan illegal na aresto ng BI o Bureau of Immigration sa NAIA Terminal 3. Nestor Kagitla may report. Nestor, good morning. Please come in. Ito ng mga opisyal ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 bago sila makasakay sa kanilang flight ang 2 pang illegal na dayuhan na nagtangkang umalis sa bansa. Ang mga pasahero ay kinilala bilang Indian National Ram Baldib, 43 taong gulang, at Australian National Peter Anthony McFarlane, 65 taong gulang. Sinabi ni Biado na ang parehong pasahero ay hindi pinayagan na umalis matapos ang mga opisyal ng BI na nakaaresto sa kanila ay nalaman ang mga pagkakaiba-iba sa kanilang mga dokumentasyon. Ang isang database ng paglalakbay sa kalaunan ay nakumpirma sa 2 ay walang record sa BI at nagkaroon ng hinala na sila ay illegal na pumasok sa bansa. Si McFarlane at Baldib dinala ng mga tauhan ng Border Control and Intelligence Unit at inilipat sa pasilidad ng BI sa Cap Bagong Diwa, Bicol, Taguig City na nakabinbin ang mga paglilitis sa pagpapadeport. Isasama na ang 2 dayuhan sa blacklist ng BI at ipinagbawal na muling pumasok sa Pilipinas matapos silang madeport. Mula sa Bureau of Immigration Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat, Nestor Kagitla, sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na kuligdi sa programa 55. Lampas ang alas 6 nin pag-aaga. Alas 7 po ang DWRL headlines, Barita alas 7. Mga istorya kan mga drakulang bareta. Digdi po sa 1FM, sa Radyo Pilipino, Legazpi. Alright. Parang wala ata yung kapihan ngayon. Wala pa ba? Wala pang kapihan. Gatas na lang. Gatasan sa albay. Wala eh. Wala pa. Wala pang gatasan pa lang sa albay. Walang kapihan daw. Wala pang kapihan. Okay. Di bali. Di bali po. Basta ang importante. Sabi. May kuan. Tigdin na lang ako makape. Tigdin na lang makape. Yeah. Aril yung ining mga kwanta. Iya po. Gatasan sa albay na. Wala na. Gatasan sa albay. Wala nang kuhan. Wala nang ano ba yan? Wala nang kapihan. Gatasan. Magayon ko tata. May mga kuhan man.
walang gatasan eh. Last kuan to nagbagyo baga kaya daing kapihan. Ngunyan kuan na pero day pang dasen sa tuya na kuan ano kon igwanin kon lawos ba yung kapihan. Okay? Di bali po. Basta ang importante fight sana. Fight sana. Okay. So sabi ko sa inyo po, pag siring kining panahon, hahanapon mo man talaga so mga the best. So mga the best na pinagapod, the best. The best pagabot sa disaster preparedness si Kung Joey talaga. Dahil man kimadaw ka. Dahil man talaga kimadaw ka. Iyan ang albay kay tuan model eh. Model so albay. Kan panahon ni Kung Joey bilang gobernador kan ipinagpresentar niya yan. Kada bes may kalamidad, mga makusugon pang bagyo nagaagi, wala po ki casualty. May mga nagagadan man pero bago po tabi sa paagi kan bagyo na inanod ngaya, natumbahan ki kahoy, na landslide niya suwaro, dahil talagang casualty ka ito. Why? Because day before tabi na tumama ang kalamidad, day before na tumama ang kalamidad, an order kayan, evacuate ang gabos. Pag day ka mo nagsunod, day ka man ki dapat na problemahon eh. Ta kasi, pag-abot mo sa evacuation center, may pagkaon na tulo. So yan pagkaon din daw. Day ka mo magtaraga sa, maliksiyon talaga. Tangon yan, pag ma-evacuate ka, ang pirmiro mo po na pinag-iisip, yung harong mo, pandua, siya na kumako ang pagkakan. Pagkaon. Pero kung tatawanan mo na, yung pagkaon na, duman ka na magkaturog sa evacuation center, yung pagkaon, mano ka pa man? Apoy rasa na kun, abo nindong baya ni Mrs. mo so, arong nindo, na nagbabag ano yan biyo na po tabi nagbabagrat kusugo na so paro sabo din dong bayaan ni Mrs. Muso ano yan harong nindo ta ito pala nagbabawg ka pakiurig. No. No. Sige. Alright. So, anyway, maparam na ako ligdi sa programa. Oratyan po ang DWRL Barreta alas 7.